Ganda oh, green na green. Guys, nandito kami sa gitna ng saginga. Ang sarap ng hangin at malamig dito. Kaya dapat maano to, yung mainitan ba kasi hindi maano. Ano lang yung mainit na tubig. Mag-isi ba? Mag-isi. Ano tawag din? Makunit. Puso, buti pa yung saging, may puso. Tinatapon lang din kasi yan. Kasi kailangan ginitin din yun. Oo nga. Uy, ito pero. Kumuha ka na. Nagawa kami ng tuman. Simple, tuman. Ayun. Basta ka taga-probinsya. Bakit yan? Hello! Nadaan tayo sa Bahes Farm. Punta tayo sa base. Sundan nyo lang kami. See you there! Wala yung dalawa? Wala. Wala yung kama? Grounded. Grounded, okay. Sige, go straight. Sa ano lang yun? Sa may... Hi guys, good morning. It's Friday again. It's our day off. I am with Lancy, my travel buddy. And Tiger is at the back. Magtatampo si Tiger. Ayun, ginising ko para sumama sa amin. Yung isang car nasa likod, sila Glenn Ford Explorer. See you there. Exciting travel again. Parang ipilipil no, sa sobrang laki, malunggay na yan. Ito, manguha kami ng dahon ng saging. And then okra doon, ang daming sili doon. Pataya, oh, may pataya pa, oh. Oo, tara dito tayo sa ano, dito. Parang ako ang may-ari no. Hello guys, come. Hindi naman sila magalit ka. Hindi. Kumaway na nga. Kunyari, bibili tayo. So akalain mong may sagingan sa ano no? Pwede lang naman ang dahon. Matutunan, mamamatay na yan sa dyan pag binili natin yan. Kasi hindi dahon lang. Oo, latagan ng pagkain. Yan si Glenn Ford Explorer oh. Yan si Jun Vlogs, oh. Lance, si June. Jun, si Alan. Si Alan. Pakilala kay Alan. Sino ba yung Elmer? Yan, Elmer yan. Bagong Elmer. namin yan. Ayan si Elmer. Rin yun na yung ikama kaya sinama namin. Tingnan mo guys, maririnig mo lang ibon. Di ba? Assalamualaikum. May tubuhan doon Glenn oh. Ayun ang mga mangga Glenn, dami. Kunyari bibili ka ng mangga. Kunyari bibili tayo para lang makapasyal, alam mo naman. Tingnan mo may saging. May tubuhan. Actually, nabili ka lang mangga. Ika na bahala mag-speaker sir John ha kasi may kung ano yung ano tama rin, sampalok. Hindi yan sampalok. Patola yan. Dito ko inugasan yung ano ko, ang linis oh. Pitas ka dyan. Ang daming patola dito.
pala niyang pandito, no? Mga tanim. Akala mo wala, di ba? Ito yung mabango, Glenn, oh, sa tea. Mint. Oo. Dito parking. Tubo pa siya dito. Ay, papaya. Bahay kubo, kahit hindi. Alaman doon, may mangga pa. Parang sa Pilipinas. Ang bahay kubo nga, walang mangga, pero dito may mangga. Wala din sila dito. Sana. Bunutin na natin. Tanim natin din. Oo, pwede. Promise lang herbs ko. Ito, sibuyas. May Saluyot. saluyot din. Oo, saluyot yan. May tubuhan, oh. Saluyot. May tubuhan. Kala mo walang ganito sa ano, no, Saudi Arabia. May farm pala. Pwedeng kumuha niyan, nilagay sa tea. Papaya. Doon pa, Glenn, may mga lettuce pa doon, Glenn. Ay. Ay. Ako sa tubo. May papaya queen. Sanay na sanay. Guys, lettuce or radish. May tubuhan pa sila. Puso ng saging. Masarap makarinig ng huni ng ibon. String beans sitaw. Glenn, magtinola ba tayo doon? Ay, kabsa. Saka isda, ha? Daming ibon. Ibon, mo, kaibaan tunog. Itsura ng ibon, black. Tara dito. Dahil patola. Patola. Leg. Nandito yung wrong turn. Lemon sito. Sayang yung iba dry. Wala pang hindi sito ng mangga. Ayun, pag ano, buwan lang ng mangga dun sa ilang buwan kaya yan? Wala akong idea. Ilang buwan bago maging bunga ang bulaklak ng mangga. Din siya. Nagvo-vlog na rin siya ngayon. Richard. Nakita nga kami sa parking. Sabi niya, di mo na ako sasama. Napuno na daw yung ano niya, cellphone. Kaya papractice daw muna siya mag edit. Ayun, daming patola dun. Oh. Bulaklak ng mangga. Oh. Ilang buwan na lang, marami na itong bunga.
Yan na sila guys. Sayang mga upo oh. Mga waste, sayang no? Oo. Yan, upo. Sama talong waste. Kuha kayo mangga oh. 2, 3, 5, ganyan. Oo. Sayang nga. Waste, sayang. Wala masyadong market. Oo. Sayang oh. Sira na yan. Tayo yung mag-harvest kung bibili tayo, masaya yun oh. Then mga ilan-ilan lang ba? Experience ka. Talo mo. Oh my god. Oh my god si ano exaglan eh. Oh my god. Guys, parang akin lang oh na nang-ano ako. Sarap pumunta sa ako. Ayun na sa akin 3 oh. Hindi naman babayaran yan pag konti. Kaya bayaran ko pa. Nandun siya malayo. Ganon din ginawa ko tapos dinala ko sa kanila. No need na daw kasi 3 peraso. Pero ngayon kung magpapabayad siya, ayos lang. Video ito. Ay, mamumuha ako ng mangga kasi tatlo. Sana nag-acting ka. Ang lalaki mo. Ayoko na. Pag dalawa lang, hilong-hilo na ako. Pero lagyan mo ng acting. Bayaran na lang natin din. Ganyan na na. Ito, salubong natin sa mga... Gusto ko kasi yung mas bata para malutong, hindi yung may buto na ng ano. I can't believe na mamimitas ako ng mangga sa Saudi Arabia. Kasi akala ko walang mangga sa lagi mo sa back kaya yun. Ayan eh. Ito ako lang matubig naman. Sige, sige. Damihan mo pa? Bayaran na lang natin. Ha? Oo. Mga Pinoy. Doon ako sa talong. Mag-harvest tayo ng talong dyan. Bayaran lang natin dyan. Kahit hindi ko alam kung paano. Ano. Ang daming sayang na gulay. Mga okra oh. Yung beans. Pwede ba kayo magluto sa inyo? Ha? Pwede. Para ano?
Ayun na nga eh. Ang masarap yung medyo ano lang. Ito matigas na to. Ano, marami pa dyan oh. Pag pinisil mo. Hindi ka makapaniwalang may farm yun ano. Ayun oh, mga parsley. Ang dami nilang herb. Tingnan mo, hinahayaan lang nila tayo. Picturean mo ko. Oo. Lettuce ba yan? O radish? Saan ako nakita yung mga radish? Ayun pala yung radish. Tingnan mo dito oh. Sayang na yung mga... Parang mayan. Oo nga, parang mayan ah. Pero kinakain yan dito. Tingnan mo, sarap gumapang doon tapos makita mo yung mga bunga. Bye bye guys. Gagapang ka lang, mamimitas ka lang ng upo. Ayun mo, yung kamatis oh. Pasok ka sa loob. Walang ahas. Wala sir, pwede Po- naman ano. Shh, pumasok na sa bahay kubo yung isa. Hello. Ayan nandun. May tao sa ilalim. Daming ano, upo. Opo. Yan ay kalabasa. Opo yan. Ah, ito ang radish. Sayang. Sili. Sali ako. Ano mo sir John? Yung hindi ko na Nagpipicture experience dito. Or anything, no problem. Ayan. Sa pawan. Yes, this is my farm. Sa pawan. I wish I have farm also. Tingnan mo yung mga upo, parang bell na lang sila, no? Ayan. Glen, no? Ganda ng kulay mo sa camera. Kitang kita. Oo. All red. Ako. Kita kaya Habang ako. baka dito man, baka may baka. Kita ako hindi. Video ito, kita. Video pa. Oh. Ayun ang cameraman. Ang laki naman ng panay mo. Ang lalaki ano ba yun? Pindol? Hindi, upo yan. Katulad oh, tingnan mo. Mahal-mahal. Parang bomba ng sinaw. Pasok sa aming ano, farm. Lan, pasok, experience. Anong meron dyan? Parang mga ano, Ayan. bahay-bahay. Tingnan mo. Mamimitas ka na lang ng bunga-bunga oh. Kasi napinikalan mo kasi nga. Ito parang ano lang siya oh. Bell. Kaso tuyo niya, no? Kung gusto pag ano. Dito kami ngayon sa aming bahay kubo. Guys, yan mo. Pwede mag ano eh. Dala ng higaan. Dito ka mag ano. Palagay dito yung herbedo, unan, tapos kape, tapos chai, tapos kabsa, tapos Puro pagkain. Okay guys, next. Tingnan mo, ilang po Yeah. Sabi nila nasa lakay yung mga. Ito ang sayang ng kamatis, yung siling mga to. pala ito, no? Radish. Radish. Puti yan, grabe karot. Sir Elmer, karot.
Carrot pala to. Radish yan. Labanos, labanos. Ang daming siling mahaba, sayang. Ano yan? Siling, ano yan? Siling. Pangsigang. Hindi. Ito bell pepper oh, pang ano? Ano yan? Pizza. Oo, Bell pepper. pang pizza. Pizza. Sus, ang daming nasayang. Maya na yan. Madalas yan dito, kinakain nila yan. Dito kami sa bukid. Radish. Di ba nakakain yung daon ng radish? Ganda tingnan dyan oh, daming pula-pula. Tanim ko to dun sa paso namin. Tanim mo, tanim. Basta nakikita ko yan sa mga vegetable ano. Yata yan sa yung sa hika, yung Sabi nga yung mayana daw eh. Ano yun? ano yun? Yun sa mga lalo sa mga bata. Ginihika. Oo. Ano yun sa atin? Ano yun silver? I forgot. Yung gamot sa paan sa ubo? Ayun o. Kalabo? Hindi Ah, kalabo, kalabo. Pero green yun. Oregano. Oregano, yun ang nasa isip ko, oregano green. Sayang yung dami-dami ko hindi nila mabenta. Hindi nila kinukuha. Hindi sila nag-harvest siguro. Hindi kasi pangit. Hindi nila kinukuha pangit yung Quality. pangit yung Quality? May QC. May QC sila dito eh. Oo nga eh, basta. umangat na yung radish nila. Oh. Oo. Naghihintay na bunutin yun na ako. Yung okra, ang dami oh. Oo. Yung sili, napakarami yung labuyo. Sarap isalad yung kanya yung damo. Ay, yung damo ng damo ng radish. Sinasalad ba yun? Dito oh. Ayun ang pampagising ng kaluluwa, Glenn, naksili. Ayun. Dito sir. Labuyo. Kuno mo ako nga. Ayun ang labuyo. Puro siya. Grabe naman yung kanya. Ay, dami oh. Pag Masaya. harvest sila talagang papasok sila dun sa Tatakot. Baka may ahas. baka mapakan ko yung ang matayin. Baka madaanan nyo na yung Yung wrong turn, yung nakakatakot. yung mukha tapos yung bata yung bigay. Oo. Ang matagal na namin hinahanap. Dahon ng sa. Yeah. Guys, magsusuman siya ha. Tandaan niyo yung mukha ha. Kung wala makarating na suman sa atin, ayan yun. Bili tayo ng malagkit. May malagkit dito. Marami. Ito na po yung harvest namin sa Ayan. Yun po, ang dami namin na harvest oh. Yung talong. Yung talong. Ayan guys oh. Nakapag-harvest na kami dito sa farm namin. Kasi busy kami sa career. Nag-harvest na kami. Ayan, marami na. For delivery na yan guys sa market mamaya. Iiwan na namin yung farm namin kasi may pangkalit. Lang ba? Madier, Campulos. Fish. Hada. Mango. Mango. Hada mo diyan. Suya mango. Free? Hada mo diyan. Suya. Hada. Hada? Okay. Hada. Para committee rin sila. Paalam na sa aming farm. Nakakatuwa. Masaya sila, walang naninirador. Sa atin tinitirador ko yan, grabe nung bata ako. Oo. Ayun, seryoso na talaga yung magbabayad. Nahiya siya kasi konti lang eh. Di naman isang kahon.
Kasi yung mga friends kong camel, sinayawan ko ng lambada yun eh. Oo. Ay hindi yan sa luyot. Iba pa yan. Kinakain din yan. Masarap din yan. Kaya nga. Okra Station. Sinaamo dito. Nakakuha na kami ng dahon ng saging. Magsusuman daw.